So ito po yung yung video kapag ginamit din siya sa harapan ng ating scooter o motorcycle. Okay, so yan ay nakatayo pa, pwede nyo pahiga yung gusto nyo. So ngayon ito yung nakatayo lang. Ito naman po yung video para sa body belt strip. So pwede natin gamitin yung hindi kita takalon yung ating cellphone habang may biyahe tayo. So kahit maganda rin naman kasi mas stabilize kapag tayo sa katawan natin. May ingatan din naman. So ito yung video, kaya nyo mga kung wala kayo. Ay! Again, thank you for watching my video, and I hope you can subscribe to my YouTube channel and so I can notify you for any video I'm going to make. Okay, so again, thank you so much and have a nice day.